tropa! Welcome back to Honeyways TV. So for today's mukbang, meron tayo dito ang super cheesy hotdog sandwich. Mga tropa, huwag na natin itong patagalin. Kumain na tayo. Karang kawalan ko po, mga tao po. First bite po mga tropa. Meron din tong pipino.
Pero dumudulas yung hotdog. So yun mga katropa, kung nagustuhan mo video na to, don't forget to like, comment, share, and subscribe to Hanimis TV. And click the bell icon para lagi po kayo ma-notify sa aking mga bagong mukbang. So see you! Bye!